So since we're talking about Asus, ang i-vlog natin ngayon is this Asus Vivo Book. So guys, last week nga pala, nag-renovate kami ng store namin sa Laptop Factory. So rather than Laptop Factory, doon sa bungad, meron na siyang Asus Concept Store. Hindi lang naman Asus yung mga binibenta namin, meron pa rin yung mga iba't ibang mga products. And soon, magkakaroon din kami ng Concept Store sa iba't ibang brands katulad din na Acer, Lenovo, HP, any brand, you name it. Asus is just a start. So by the way, talking about Asus, no, since we had this opening last week, we have a promo until October 31 na every time that you're gonna buy an Asus from us, magbibigay kami ng mga iba't ibang mga raffles. Ang third prize natin would be an Asus ROG hoodie, and the second prize is Asus Wi-Fi router, and the grand prize will be an espresso coffee machine. So every time that you're gonna buy an Asus, you have a chance having this raffles. So in case na hindi naman kayo manalo dito sa mga raffle prize na to, every time that you're gonna buy an Asus product between this date until October 31, magbibigay kami ng mga ROG lanyard, ROG face mask, and an ROG playing cards. This is until October 31, 2022, or until the supplies last. And if bumili tayo ng ROG or mga TUF na selected products, meron binibigay na solid wood table from Grains. Congratulations nga pala kina Angelo pati kay Daniel. Sila yung nanalo ng Predator loot bag. Actually, sina Daniel, after niya napanood, talagang literal na bumisita sa store namin. In case na malapit naman kayo dito, yes, pwede kayo pumunta sa store namin. But in case na malayo kayo, don't worry, papaship namin to sa inyo ng libre. So after this video nga pala, we are gonna give 3 ROG playing cards. So please stay tuned after this video, baka kayo ang manalo ng mga playing cards. So, mostly mga tinatanong natin, bakit itong laptop na ito? Ano meron dito sa laptop na ito na wala sa iba? Well, this laptop is actually an OLED screen. Katulad ni na Mac, di ba meron tayong tinatawag na mga retina display. Ano ba? Retina display, o, di ba? So, itong si Asus merong sinasabi ng OLED display. So, we're gonna deep dive. Ano ba yung OLED display? So, buksan na natin itong laptop na to. Tingnan natin kung ano yung inside the box of this unit. So by the way, this laptop comes with an Asus bag. And then, sa loob ng box niya, ang unang bubungad sa atin is the laptop itself. And katulad ng mga ibang Asus laptop, no, laging meron silang mga ganitong pa-design. Manuals about the warranty. And the charger we got here, 19 volts, 3.42 ampere, and 65 watts. Now, pag-usapan naman natin yung tungkol sa laptop. The color of the laptop is indie black. Pagtanggal ko ng cloth dito sa laptop na ito, no? Yung makikita mo dito yung Asus Vivo Book. Makikita mo talaga yung pagkaano niya, yung diamond cut niya. Wow, social. Hindi katulad ng iba na ano lang, print lang. Sa ilalim, nakikita natin dito yung mga speakers from left and right. So this is a 15.6 inch laptop because it comes with a numpad here. Naka-backlit keyboard na rin. And there's a color green on the enter. There's a fingerprint sensor on the tracking pad. And some stickers of an i3. By the way guys, this laptop comes with a Microsoft Office. Now, hindi lahat ng i3 may Microsoft Office. Normally, ang mga Microsoft Office lang, nakikita lang natin yan sa mga Ryzen 5 or i5 above. So this one, in case that you're gonna purchase this, meron na siyang office na lifetime. About the ports, on this side, we got 2 USBs and we also have a light indicator if naka-charge yung laptop. And then on the other side, we got here a microSD card, an audio combo jack, and a USB Type-C, which is a super speed icon, and a normal USB with also a super speed icon, and an HDMI, and saksakan ng charger. The dimension of this Vivo Book, width is 14.1 inch, the depth is 9.2 inch, the height is 0.7 inch, and the weight is 1.8 kilograms. Viewing angle of this laptop, wala na kasi protractor namin, 130 degrees. Napansin ko lang, no, pag open ko ng lid, no, mapapansin niyo yung screen ng laptop. Nakikita niyo? It's not just black, it's not just a matte, di ba? Ay, no, may pagka-bluish eh. Ito yung tinatawag nilang OLED display. So, this is naka-off pa ito. So, now we'll turn it on, titignan natin kung gaano ba kaganda ang display ng isang OLED. Let's proceed with the specifications. Complete model is Asus VivoBook 15 OLED K513EA-L1169-1WS. Nakakalito talaga itong mga models ng Asus eh. Processor is Intel Core i3 11th Gen. Base is 3 GHz. Turbo is 4.1. That's dual core with the 4 threads. Memory is 8 GB while the storage is 512 SSD.
The graphics is Intel UHD graphics. Actually, pag maano ka na talaga sa laptop, hindi mo na kailangan yan. Nga ba naman yung script sa display? So guys, so this is the Asus VivoBook OLED screen. Maganda ba? Actually guys, ang ganda ng bitaw ng color niya. Oh. Talagang mapapansin niyo si Asus, ang talagang ginawa niyang wallpaper, hindi lang just a generic na wallpaper na blue or black. Talagang meron color na, ano, color paper. Yung nakikita niyo yung vibrance or saturation. Actually, the reason why you're buying this guys is not because of the specifications, it's because of the display, the screen display of this. So, we actually done a research tungkol sa display ng unit na ito. So, isa-isayin ko, no? It's a 15.6-inch Full HD OLED IPS display, 100% sRGB anti-glare display, 300 nits. Actually, meron pa si Asus mga 600 nits eh. Soon to vlog natin yung mga 600 nits na yon. Kasi yung mga 600 nits na yon, parang kala mo meron kang flashlight sa laptop. Ito mga 300 nits pa lang eh. So mga next vlog natin. Now, let's proceed. This is 100% DCI-P3 color gamut and sa VESA certified display HDR True Black 600. Ano ibig sabihin nun? Hindi ko rin alam. Pantone validated, and then we also got here an eye care display, and we also have a blue light and eye care. So how do I know? Those are just words. So maganda to kung paano tayo makakaset ng example kung gaano kaganda ang display nito. Ang gagawin natin, magkukuha tayo ng isang gaming laptop ng mga video editors. i3 versus a gaming laptop, tignan natin kung ano ang magandang display. Tara, check natin. So nakikita nyo ba ang display ngayon? So try natin itodo yung brightness nito, no? And guys, this is the basic i3 with OLED display. So, kayo gumawa ng comparison. Which display is better? Is this the gaming i5 or is just this simple i3? At hindi lang yun, oh. Ngayon, susubukan naman natin to sa labas. Kasi pag sa labas, maaraw. Pag maaraw, medyo mahirap nang gamitin yung laptop as in puro glare na. You will see there the comparison between the two. Pag naarawan yung dalawa, may kita nyo dyan kung ano ba ang mas magandang display pa rin. Alright, camera of this Asus VivoBook is actually really not that good. It's just like same other laptops. But nag-expect ako ng magandang camera because the display is camera. Anyways, di naman siya nakakahinayang kasi ganito naman mga standard camera ng mga laptop eh. And what you're hearing is also the audio quality coming from this VivoBook. This laptop runs with a Windows 11 Home and it comes with a software. Ang tinatawag nila dito is Asus Intelligent Performance Technology. Just simply FN and then you press F, magbabago yung settings may performance to standard with Whisper Mode. Well, this is actually, lagi mo na may kita to sa mga gaming laptops. Kung gusto mo naka-turbo mode or naka-performance mode or naka-silent mode yung fan. About that, so at least aware na tayo may fan. Pero we're not just gonna settle for that. Babaklasin natin to. Titingnan natin what's underneath the chassis. Okay, so thank you sa technician na nag-open ng chassis. This laptop comes with a 4GB stick. So kanina ni-mention natin na 8GB ang memory ng laptop na ito. Well, because the 4GB is already on board and then there's another 4GB slot here to make it 8. For an i3, okay na yung 8GB. And then we also have here this is a 512 SSD. And meron siyang kasamang ano dito, cooling gel sa side niya to. And we also have a 2.5 SATA. So, eto, dito nilalagay yung HDD. However, if you want to add an HDD on this one, I'm sorry, hindi pwede sa laptop factory mag-add nito. Wala siyang kasamang ribbon. So, if you want to add a storage on this, it would be best to go to any Asus service center para maka-add ka ng SSD or HDD. And we also have the fan here and I'm pretty sure that the processor is here because the heatsink and the battery is an L-shaped type. Okay, so ngayon lang ako nakakita ng L-shaped type na battery. Normally, ang battery is ano. Just to sum it up, guys, hindi mo na kailangan upgrade ang memory nito. 8GB is ideal for an i3. And in case na kulangan ka ng storage, you can add an SATA 2.5 but you need to go to a Asus service center. However, the laptop is already a 512 SSD. The laptop comes with a 1-week replacement and then a 2-year Asus warranty. So let's proceed with the pros and the cons of this laptop. Pros on this laptop. Number one, the screen of this laptop is an OLED display. Baka over sa camera, hindi nyo ma-appreciate yung screen, yung color, or the vibrance, or the saturation of this laptop. Pero, in my view ngayon, no, ang ganda talaga ng display nito. Ngayon ko palang binuksan itong laptop na to. No, pagkabukas na pagbukas ko, nung bumungad sa akin itong desktop na to, I just say, so, wow, ang ganda.
ang ganda screen niya na wherein na parang gusto ko agad palitan yung gaming laptop ko. Well, because I'm a gamer, that's why hindi ko papalitan dahil mataas ang specifications noon. Pero if you're a person that medyo mautik ka sa mga screen, color difference between a reality and between sa laptop, I think bagay na bagay sa inyo tong laptop na ito. And another thing about the pros on this unit, it's Microsoft Office. Hindi lahat ng i3 meron Microsoft Office. Kasi Microsoft Office ito lifetime. Meron yung mga yearly subscription that's ranging around mga 3,000 to 4,000. Pero after a year, kailangan nyo ulit magbayad. Now, let's proceed with the cons on this laptop. No, isa sa cons is ang kanyang presyo. This is actually isa sa mga pinakamahal na i3 na meron kami. About the price of this unit, binibenta to SRP 40,000 sa mga ibang stores, but here in Laptop Factory, binibenta namin in for only 35,000. Well, actually, we're currently on the sale right now. Until October 31, ililes namin to ng 1,000. So, you will able to get this for only 34,000. Probably you might ask, bakit naman ang mahal para sa i3 for 34,000? Kasi hindi naman yung i3 yung binibili natin dito. Ang binibili natin dito is the display of this unit, the screen display. This is actually ideal. It's not just ideal, it is very, very ideal. Ito talaga yung swak na swak para sa mga photo editors. Kasi katulad ng mga photo editors, gusto nila tama yung kulay na nakikita nila sa screen compared dun sa mga tinetake nila mga photos. And dito swak na swak yon. Katulad ng sinasabi namin, no, dati yung mga sa mga gaming laptops, sinasabi namin mga for photo editors. Yeah, that's fine, that's okay for video editors. But if you want a better color accuracy or true color accuracy, dito papasok yung OLED. There are some photo editors, yeah, they buy Mac because it comes with a retina display. It gives true color. Pero magkano naman yun? Mga nakasa 60 to 100,000 ang mga Mac. Ngayon, kung nagtitipid ka, but you don't want to sacrifice yung output or yung display, then ito ang bagay na bagay sa inyo, sa mga photo editors. Yeah, pwede rin naman to sa mga video editors, but I would suggest sa mga video editors, go for an i5 OLED screen. Kasi itong mga i3 na to, that's sa mga photo editing. Yeah, it will be good. And since maganda mga colors ito, ideal din to sa mga laging mga nanonood ng mga, ano ba, mga Korean novela, gano'n na, mga K-dramas. Guys, ma-appreciate niyo. Kasi katulad ng sinabi ko, baka dyan sa camera ngayon, baka hindi maganda. Pero, personally, katulad ko, ako na nagsasabi to, ang ganda ng screen na to. Kung ayaw niyo maniwala, bumisita kayo sa store namin. Meron kami bagong Asus Concept Store sa main office. Okay? And speaking of main store, we also have branches nationwide. In case na hindi kayo makapunta sa store dahil sa mga malalayo, ganyan, we do have cash on delivery nationwide. You just pay it once na dumating sa inyo. Sinabi ko na lahat ng tungkol dito sa laptop na ito. And congratulations nga pala sa mga winners ng mga ROG playing cards. Baraha. At least makapagsugal kayo, di ba? Ngayon, if you're the person na gusto nyo maganda yung screen niyo and then maganda rin yung mga specifications, yung katulad na sinasabi namin tungkol about sa Zephyrus Duo screen, click on this link. If you're looking for a Asus na medyo yung you're the budget type person, then click on this video. It's an Asus Celeron. Then again, this is Tito Dustin. See you on our next video. Bye-bye.